So ayun guys, nandito tayo sa baba ngayon. Hinihintay natin ang bus at nag-assist din ako ng yung rotary clamp. Tanggal yung rotary clamp yung nung panghukay. So inaabangan natin na ikabit ulit dahil kailangan nating itulak yung kanyang base ng kanyang ng rotary para maikabit ng maayos yung kanyang clamp. Dahil bumitaw na naman at nasira na naman ang kanyang clamp, yung pinaka slider, yun naman ang bumigay. Yun lagi ang madalas na bumigay. Ayan ang ginawa natin kahapon guys. So nahirapan tayong gumawa ng yan dahil sa tarik ng kanyang pwesto. Yun, mahirap talaga siya gawin. So